parts, alas 4 pasado ng hapon, Biyernes. Weekend to mga parts. Sa tagal ko nang gustong pumunta sa isang kababayan ko sa Isla Verde, Batangas mga parts. Ngayon lang na kaluwag ang aking mga trabaho mga parts. Natuloy rin ang mga plano ko. At isa pa mga parts, kasama ko si Erne. Gusto rin niya makita yung mga kamag-anak niya, tagaroon pala sa Isla Verde. Gusto ko talaga mapuntahan to kasi napakagandang isla to mga parts. Sa Ranch Hotel po kami. Dito lang malapit na lang to sa Bier. Ganda dito. Talagang maganda talaga itong Ranch Hotel na ano namin. Stay muna kami isang kape para maaga bukas. Apart sa Ranch Hotel, mga parts, pag gumawi kayo ng Batangas City, punta lang rin dito sa Ranch Hotel. Napakalinis. Ayos yung accommodation mga parts. Yun na yan. Siya dito yung sa reception mga parts. Yan si Erne, mga paso. Yan, mga bagong ano natin, tropa, mga parts. Pero sa meron akong kababata na nakapag-asawa doon sa Isla Verde. Siya naman, isang katrabaho doon sa anak ko sa mga bag. So sabi niya, pwede ako makasama kasi ang lulo pala niya ng kanununuan taga roon sa Isla Verde. Kaya yung pinsan niya, hindi pa sila nagkita, friend daw niya sa may Facebook. So kapitan din pariyo daw doon sa isang barangay sa Isla Verde. Kaya sinama ko na kasi tagapandan din ang napangasawa nito. Naawa naman ako sa kanya. Gusto kong makita niya yung mga kamag-anak niya, yung pinanggalingan ng mga lulo niya, mga parts. Yan, si Erne, mga parts. Alas 6:20 ng umaga mga parts. Kaka-check out na namin ng hotel dito sa Batangas City. Papunta na kami ng Tabangaw Port sa pier ng mga pampot papunta ng Isla Verde mga parts. Sakay na kami ng pambot papunta ng Isla Verde mga parts. Bangka namin hindi makalapit kasi malaki itong bangka sasakyan natin. Sasakay kami ng ang tawag sa amin itong bote sa Pandan. Malaki palang bangka yung sasakyan namin, parang yung biyahe ng Kulasi Antique papuntang Simirara.
Alam nyo yung Malampaya, yung galing pa ng Palawan mga parts. May tubo yan, galing pa ng Palawan. Papunta dito sa Shell. Nandyan yung tubo na nag-iikot yan ng langis galing ng ano, ng Palawan. Pagkagdagan konti yan. Hindi ko naman. Nata. Ano to? Almusal muna tayo. Skyflake itlog pogo parso. Ito ang kusina ng bangka namin no, na sinasakyan. Nagluluto siya ng paksiw na tambakol mga parts. Ayan o. Ang pangalan mo kuya? Norris to. Si Kuya Norris yung kusinero. Ayun na kasi sa akin, kaya... Boss! Naman ka ba? Ito ang refinery ng mga langis. No? Ito ko lang na kaibigan namin dito sa bangka. Hello po. Si Paring Carlo. Jet po. Naringgit. Yan o. Yan o. Yan mga parts o. Naging kaibigan namin dito. Para tingnan mo parts o. Yan o. May pulutan pa o. Libre. Malapit na kami mga parts. Bilis namin. Wala pang isang oras pala. Nandito na kami mga parts. Ito yung kababayan ko na kababata ko pa parts, si Nini DJ Pulos. Yan ang tutuluyan namin dito mga parts. Yan. Sabi parts, ang sarap ng hangin, kalma lang, naglakas lang ng alon itong malapit na kami kasi amihan pa mga parts.
Sa tagal ko ng parts na gustong makarating dito, awa ng Diyos talaga. Binigyan ako ng time na hindi ako busy sa hanap buhay ko. Parts grabe, ang sarap dito. Sana nakasama yung pamilya ko. At least to nakita ko na ito. Talagang dadalhin ko dito ang pamilya ko, mga parts. Mga parts dito from Tabangao, wala pa kaming isang oras pa. Tapat lang kami ng malapit lang pala talaga parts. Anong pangalan mo? Gusto po, Jason. Jason pala, siya pala ang boatman na arkilahin namin na bangka, mga part. Yan mga part. Siya nagsundo pa, mga ilang katao ang mga Ang capacity po, 7. tatlo lang naman. Pero yung kasama namin, maglangoy yun. Kira? 50 na lang. Ah, Kaya hindi na ako yung mga si Jason marunong pa ito, kasi sabi ni meron na kayong nag-iba Ay, gagawin ang tuso na yan. ito, Papalitan na. waterproof to, ginagawa ko sa taon mga wallet yan, ba? Pigat ko lang sa'yo yan. Thank you. Simula nung nagmahal ang kurudo, Tumaas na rin. tumaas na rin, sumabay siya. Itong hinanda sa amin ngayon, almusal panangalian na to, mga parts. Yan, grabe. Parts, kasi Native pa yata, no? native talaga ito, mga parts. Ilang barangay ba ito dito? Anin. Sniper diyan, tawag mo. Parts, grabe. Napakalaking manok to. Ito, ginamos, parts, paborit. Grabe, kasarap ang balik mo. Grabe pa. Yung ginamos, yung bagoong. Ang kalamansi. Grabe pa. Ginamos lang. Ito, dami-dami yung ginamos mo. Ano ha? Ano yun? Sarili naman. No? Ha? Sarili naman. No, grabe parts, ginamos, paborit po kita ya. Anong isla po yung binudo? Isdang Kung tawagin sa amin dito yung balakwas. balak. Yan o, pala parts, si Nini. Siya ang kababata ko. Doon sa Pandan Antique yan parts, biro mo dito siya napadpad sa Isla Verde, barangay Mahabang Duhangin pala mga parts. Yan ang asawa pala niya, si Ningning. Taga Masbate rin, pero dito na siya rin tumakal. Kaya nyo ako nag-overhaul na makina nun? Ganun. Delikado yan, madaling sira yan. Yung 5 Pero sasam na tayo. So, galing pa ng Mountain Province parts, sa Mount Dita. Tent leaves to, mga parts. Maganda yung may pulunan siya dito, ano? Pura klapa pa na yung dyan, eh. Tawag ng po sa ibes. Yung Ang pangalan talaga ng mga huli ng mga tuna. Lahat naman halos ngayon, di kurudo. may picture pa kami ni Delma. Si Alma, Si Alma, yung kapatid ko. Parts, iikot-ikot muna kami dito sa island. Ay, kulang na, matanda na. Tanggalin mo na. Ay, lalupin mo na. Mama, take this best of me.
heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. On the one. Mama, put my arms in ground. I can't see you down anymore. That black cloud is coming down. I feel like knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Namatayan kami ng makina. Kaya paano kami ngayon mga parts, oh? Lalubos ang makina ng Rubin. Dragon Boat. Kaya mga parts, oh, ano kami ngayon, mano-mano mo na. Ang layo pa naman, oh. Mga siguro, mga 5 kilometro to. 5 kilometro, parts. Yan, ha. Mamamana kami ngayon, parts. Isang scuba diver na. No? Hindi makababa sa lakas ng current. Sarap dito, Pards. Oh. Sulo namin ng isang isla, oh, Pards. Oh. Isang isla to, Pards. Oh. Sulo namin, oh. Kami lang, oh. Camping lang pala ang kasama namin dito. Oh, biro mo. Dito, oh, tingnan mo. Bigay lang ito, Pards, oh. Tingnan nyo, oh. Iba naman yung kanina. Dito mo. Center ba? 76 pa. At tapos nalamnan, ano? Pwede naman sa kaysa kuwan, habal-habal. May habal-habal din dito eh. Lakad lang, sige na, kaya pa. Dandaan Kaya lang. pa. Siat muna. Malamig. Sobra, oh. Nag-jacket ako mga Pards, oh. Yan si Jason, yung scuba diver namin. Ang daming nahuli, Pards. Na kinason. Ang lakas kasi ng agos. Yan ang huli namin, oh. Yan. Oh. Pards, oh. Sariwang-sariwa. Bigay lang to, Pards. Bigay lang kay Nining. 13 ang edad ko. Pumunta ako ng Simingara Island.
dinala ko doon kasi hindi ako nag-aral eh. Pinaano ako doon ng tiyuhin ko kasi siya nagbayad ng tuition ko sa Kalibo Aklan. Ay 3 buwan lang hindi ako nag-aral. Ang pambili ng libro, isinugal ko sa bilyard. Magaling ako mag-bilyard eh. Naluko ako sa bilyard pool eh. So hanggang sa nalaman hindi pala ako nag-aaral. Ayun po asawa. Ang asawa ko eh, di sa Manila na ako nakapag-asawa. Kaya nung nasa Simirara ako, Yung taga Manila din po yung napasawa. oo, taga Manila. Tapos, mahigit 1,000 na puno ng niyog na tanim ko, no? Sa Simirara. Ito na yung binigay ng bangka kanina kay Nining, oh. Bigay lang yan. Hindi, ngayon naman eh. Sariwa. Alumahan to pag sa Tagalog. Pero pag sa amin sa Pandan ng Tiki, Ulaw. Grabe kalaki, oh. Iba talaga. Yan ba? Pang tanpulos lang namin. May anak, may Nino, kapis. para sa anak na nag-aanak sa kasal. Ano ba ang Pataasan. Patasan. Usa. Ano pa dito itong tumawagin ni Baskitan sa amin, Baskitan. Baskitan Roman no, Apers, bidding din, bidding. Bidding din. Oh. Grabe. Wow, init pa. May binibinta din mga suman. Bagong lang pa doon. Ilang piraso lang. Mga part, for the road, for the gutter, for the canal, for the success. Diyos lang to. Mountain Diyos to. Kasi ito, bundok. Bundok ito pa. Na dagat. Yan pa to. Katapatan nila doon. Kaya mountain Diyos. Ikaw na ang model ko ngayon, ha? Yan naman ang ginagawa namin. Basta mga kapitbahay lahat, bigayan dito, tulungan mga tao dito, mga parts. Katulad si Nining, yung tinutuluyan namin yan dito. Mekanista yan, yung gumagawa ng mga makina pag masira yung mga pambot nila. Ang bayad yan, isda. Yan ang mga parts, oh. Giventing. Ang mga tao pala dito, mga karamihan, Bisaya talaga mga parts. Mga dayo, halos lahat pala ito, mga Bisaya pala dito, dayo sa mga lulo nila. Kasi kahit sa Mindoro, kung mapunta kayo, Oriental, Occidental, karamihan dyan mga Bisaya rin na dumadayo. Nag-aani lang ng palayan kasi doon sa probinsya namin, wala kaming irigasyon, walang patubig. Kaya isang beses lang mag-ani ng palay, ay ang Mindoro sikat talaga to sa palay nung araw pa. Kaya grabe, first time ko, ang tagal ko na sa Manila, 53 years na ako sa Manila, mga parts. First time ko dito, napakalapit lang talaga. Parang kung baga sa Kulasi Antique, Mararison, parang ganito lang kalapit mga parts, oh. Yan, oh, Lubo, Batangas, saka itong Isla Verde. Malapit din pala ang Puerto Galera dito, parts. 20 minutes lang ang Puerto Galera. Doon ka sa kabila, Kalapan naman, okay, Marinduque pala ang mga parts, malapit din. Kasi malaking isla rito eh. Dahil napakalapit dito sa Manila. Napakasarap dito mga parts sa Isla Verde. Napakabait ng mga tao dito mga parts. Lalong-lalo pa kung hindi naman dahil kay Nini Bulos, Nini Virgie, kung wala yan, hindi ako makapunta rin dito kasi matagal na yan sinasabi niya sa akin, Nong, punta ka rito sa Isla Verde, sa lugar namin. Parang matatagalan ako dito, ah. Bala ko, 2 araw lang. Pero ang sarap pala dito, mga parts. Mga parts. Grabe, ibang klase talaga mga Indian mango dito. Hindi pinipitas, mga parts dito. Pinupulot lang, nalalaglag lang. Dito ang Sampaloc, pinaka-the best. Kung makapunta kayo ng Batangas City, yung sa palengke ng Batangas City, yung ginagawa nila yung champoy, grabe, dito pala nang gagaling part, napakarami pala dito sa Isla Verde. Nakapakaskas made of, buli. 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 kita mo. Nangkat ng tuba ng buli. At tuba ng Ng buli. Yung Dito ang talok na Batanggenyo. Yan o, talog ng mangga. Pakabig. Sa Ibayre, yung Palabas. palabas. Parehas sa mga
Buwin Manong sa Ilocos. Papasok. Talop Batanggenyo. Oh.